Hello guys! I'm May and proud cleaner here sa USA. So for today's video, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko dini-deep clean itong fridge. Itong linis namin na to ay move-in cleaning. Kita nyo naman medyo madumi. So tinanggal ko muna lahat ng mga shelves at tinatanggal ko itong mga dumi bago ko siya linisan. Kapag sa mga fridge, hindi ka pwedeng gumamit ng mga harsh chemical. Minsan may mga nakapaskil like sticker na mild soap lang talaga ang pwedeng gamitin. So sa mga tinanggal ko, sinog ko muna siya sa water at yung Dawn na sabon. At inuuna ko muna itong linisin bago linisin yung mga tinanggal ko, especially kung may mga madaming malagkit. At kailangan punasang maigi, make sure na walang sabon. At pagkatapos ko nga linisin yung loob ng fridge, ay lininis ko na itong mga tinanggal ko. Kapag talaga sinusoak mo siya sa tubig at yung Dawn, mas mapapadali talaga yung paglilinis mo dito, especially kapag meron yung mga malalagkit. At para nga makapag-save ako ng time sa pagpupunas, dry ko muna ito. Buti na nga lang merong space si client dito sa labas para i-dry itong mga lilinisan ko. But of course, bago ko siya ibalik, kailangan ko munang i-wipe lahat-lahat. And there you go guys, malinis na itong fridge, bagong-bago na ulit. Lininisan ko din yung mga edges, yung sa taas ng fridge, yung pag-open, yung may parang may rubber. Make sure na lilinisan nyo din yon dahil ang daming mga dumidikit din doon. Yun lang guys, please follow me for more videos. Bye!